Sama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Metro and Mega Manila, Philippines Standard Time. It is now 32 minutes after 6 o'clock in the evening. Kamusta ang iyong trabaho for today? Medyo Lunes pa lang. Pang Biyernes na yung mukha mo. Okay lang yan. Basic yan kadalasan. Kung merong hindi ka natapos ng Friday, matik yan. Kailangan pa bang i-memorize? Talagang sasalubungin ka ng Lunes. Pero ang importante, natapos mo na, bukas papetex-petex ka na. Okay mga kabisyo, eto na. Hindi na natin patatagalin to, Tang. Pag-usapan na natin to. Korean vlogger na si Park Jung-won. Tinawanan daw ang Filipino accent. Oh no! Ayon sa video, pinagtawanan ng vlogger ang Filipino accent ng isang kasama niyang Koreana na nagpanggap na Pinay. Oh no! Sinabi niya pa na Pinay daw siya at nakapag-asawa ng Koreano, tapos ginaya-gaya ang Pinoy accent at pinagtawanan. Pambihira naman, no? Kaya maraming Pinoy ang nag-super saiyan. Maraming nagalit. Pero deleted na rin yung video, pero may nakaka-capture nito at ni-re-upload uli. Ang nag-issue naman ng apology ang natulang vlogger sa mga na-offend niyang viewer niya, lalo na ang mga Pinoy. Ito na, masarap logican to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, wag mo nang patagalin para mahimasmasan. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, basic. Basic kasi sa generation ngayon, ang napaka-sensitive sa totoo lang, 'di ba? Real talk. Kasi kung tutuusin, tayo nga kapwa Pinoy, pinagtatawanan natin ang kapwa natin, 'di ba? Like tayo mga Bisaya, 'di ba? Iba ang pronunciation natin sa mga Tagalog. Example, tricycle sa Tagalog. Sa Bisaya sa atin, tricycle. Sa Tagalog, popsicle. Sa atin, popsicle. Eto pa. Sa Tagalog, buckle. Sa Bisaya, bakol. Sa Tagalog, apple. Sa Bisaya, aba, nadali mo ko la, apple. No. Di ba? O, eto ba? Sa Tagalog, uncle. Sa Bisaya, ano? Nadali mo, angkol. Pero di ba, eto mga kabisyo sa totoo lang mga kabisyo, nakakatuwa naman talaga siya But why people get offended pag ibang lahi na ang natatawa? Yan ang basic na lologika natin. Narito po ang dahilan ng mga taong within a racial or ethnic group ay maaring matawa o pagtawanan about their own accent pero na-offend when someone from another race does the same. Ito po ang dahilan is yung tinatawag na internal humor and external perception.
Pag sinabi natin internal humor, okay lang na magbiruan kasi tayo, the same experience tayo, the same ano tayo. Pero pag may napasama ng iba, doon na medyo nakaka-offend, parang pinagtatawanan ka na. Halimbawa ko, basic. Tropa mo, nagbibiruan kayo. Ang tawag mo sa tropa mo, panot. Okay lang sa kanya kasi di ba tropa naman kayo, pero pag sinigawan siya ng ibang tao na, "Oy, panot!" Masasaktan na yun! Bad trip na yun! Di ba? O, ganun lang yun. O, ingat ka, Angkol, ha? O, lalong-lalo ka na, Kol. Biyahe mo, pa-north. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!